Welcome back to my channel! For today's video, magluluto tayo ng paa ng manok, aka Adidas! At tuturuan ko kayo kung paano magiging tiger skin ang paa ng manok! Simulan na po natin ang pagluluto. Kailangan po nating ibabad ang ating mushroom, kaya ito po yung una. Lang po natin to hanggang tapos ilagay po natin ang paa ng manok. Kitang-kita naman po ninyo, pero ito po binabad ko lang po ng 30 minutes. Hindi ko na matiis ang gutom ko hindi ko na kaya ang isang oras na paghihintay, kaya niluto ko na po siya. Kaya kung gusto nyo po na ma-achieve ng mas maganda yung tiger skin ng paa ng manok, ibabad nyo po ng mas mahaba pa. At syempre, pumili po kayo ng paa ng manok na medyo mataba-taba. Kasi tingnan naman po ninyo yung paa ng manok ko, hindi po siya masyadong mataba kasi wala po akong chance na mamili. Ayan.
nagsasaliksik na ang paa ng manok ay mayaman sa collagen. Kaya yung mga nagpapabata dyan, kain lang ng paa ng manok. Ayan, ready to serve na guys. Ayan, medyo malambot na siya. As you can see naman po, parang narurutay na siya. Kasi pinakulon ko po siya ng 1 oras. Kaya kayo na lang po bahala kung gusto niyo ng malambot o hindi. Kayo na po magtansya sa oras. Masarap po ito sa mainit na kanin. Thank you for watching guys, and please don't forget to like, share, comment, and subscribe. See you on my next vlog. Bye!